You guys, this is Binyor Dong Bisaya at your service guys. Tara na sa Music 21. Let's go! So yun na nga, nakapasok na nga tayo ng Music 21. At syempre, bigla kong tinanong kay kuya kung saan po ba ang mga kasama ko. At yun, tinuro na nga na nasa second floor daw. Kaya pagbukas ko, aba, gulat na gulat sila, binubola pa ako. Bungad pa naman sa akin, ako daw yung sponsor, hindi nila alam, makikikain lang ako. Ayun na nga, busy ng bawat isa para kumuha ng pagkain. At syempre, hindi ako magpapahuli. Saktong-sakto, gutom din ako. Makalipas ang ilang minuto, aba, tahimik na ang lahat. Siguro busog na, kaya kantahan naman. So yun na nga, pipili na tayo ng kanta. Aba, may nagsisimula na rin palang kumanta. Gusto ko sanang kumanta, kaso nahiya lang ako. At syempre, ito na nga, pumili na ako, nakakantahin ko. Tara na! So ayun na, nagjujuwit na ang lahat. Aba, si ate ayaw magpatalo. Actually guys, siya yung bagets dito. Idi wow! Pero alam na alam nyo, kitang-kita ko sa mga mata nila, ang sasaya nila. At syempre, sa buong araw ba naman natin pagod, syempre, kailangan din natin mag-relax ng katawan. Kaya nga pag iniimbitahan ako sa ganitong gathering, tara, sama na tayo para mabawasan ang stress sa buhay. Sabi nga nila, magpakasaya tayo hanggat nabubuhay kasi minsan lang tayo mabuhay sa mundo. Ang importante, sinubukan at trinay natin to. Pero syempre, huwag naman lagi kasi hindi rin maganda para sa kalusugan natin. Ayan, medyo tinamaan na ako ng alak dyan, kaya napapasayaw na. Ito nga si ate, hindi na napigilan. O, tingnan mo, ginagawa ng drum yung pitchel. Ang mahalaga, lahat masaya. Syempre, minsan-minsan lang tayo nagkikita. Ang mahalaga, naging masaya ka sa mga oras na iyan. At dahil natapos na nga tayo, syempre, babay muna sa isa't isa. Syempre, bago tayo umuwi, make sure muna natin na makasakay muna yung iba. Ingat ka, Princess Sarah. Hep, hindi pa dyan natatapos, kaya tara, sakay tayo sa kotse para pumunta sa isang venue na mas maganda. Kung sakto, bihira lang ako makapunta dito. Pagpasok ko, ay napawaw ako. Napakaganda at napakagaling ng mga kumakanta, lalo na yung DJ. Ay sorry, vocalist pala. Kaya ngang masasabi ko, sana all na lang talaga. Siyempre, hindi naman ako biniyayaan ng napakagandang boses. Kaya tara na, enjoy na natin, nandito na tayo, ano pang gagawin natin. Kaya nga minsan, pag napupunta ako sa mga ganitong bar, ang iniisip ko na lang, paano na lang kaya kung ako yung kumakanta dyan. Pero syempre hindi mangyayari yon, nakakahiya. Pero let's see, kakaupo lang namin, kaya tara, order muna tayo. At ayun na nga, nasa kalagitnaan na tayo ng pagsasaya. Ngayon, nakikita ko na kung gaano sila kasaya kanina, mas lalo pang sumaya ngayon. Kakasabi ko lang kanina na hindi ko kayang kumanta sa harap ng mga tao sa stage. Ayan, kinain ko rin yung sinabi ko. Pero sabi nga nila, try mo lang, subukan mo, go ka lang hanggat masaya ka. Sabi ko sa mga vocalist, paback up naman, hindi naman ako singer, trying hard lang talaga. O di kaya lasing lang, kaya ayan, napakanta na, kaya pasensya na po kayo mga kadong Bisaya. Alam nyo bang ini-enjoy ko yung moment na to kasi first time natin kumanta sa stage pa, kaya pagpasensyahan nyo na. Ang importante na try ko rin kumanta sa maraming tao. Ayan, support na support pa sila sa akin, kaya salamat. At syempre, hindi ako papayag na makaganti, kaya kayong dalawa, o ayan, hindi nyo alam kung anong kakantahin nyo, kaya sige na, go na yan. Sige, birit nyo pa yan, kayang-kaya nyo yan, ginusto nyo rin yan eh, diba? O, nakaganti rin ako sa inyo. At dahil lasing na nga ako, tara, uwi na tayo. Kaya, na ako, mikos-mikos na to. Wala, bayaran na, uwi na ako, bye-bye!